Rusa, kimain ka nang marami, anak. Ang kalisihan ang pinakamalaga. Napapansin kong medayo pimayat ka nitong hanakarang araf. Naki itay natatakot na hapua akong timaba. Ay Naki, ang payat-payat mo saan ka tataba? Sige, kung may gusto ka, sabihin mo lang sa akin, bibilin ko para sa iyo. Mahal na mahal kita, itay. Maraming salamat po, itay. Ang bait ng anak ko, sino ba ang hindi magmamahal sa iyo? Ang aking ina sa tabi ay lihim na nakangiti habang nakatingin sa aming ama na may mapagmahal na mga mata. Ang aming ichnayan bilang pamilya ay napakalapit. Pakiramdam ko ako ang pinakamasiwerteng tao sa mundo dahil ipinanghanak ako sa pamilyang ito. Ang bihay ko ay tahimik na nakpapatiloy, walang samang loob o kalungkitan, na nakakangdalan ipang ako ay mahing isang anak na baba na lahing may positibong pananaw sa bihay. Akala ko ay mamimihay ako ng masaya hanggang sa katapisan ng aking bihay, ngunit hindi ko akalain na isang malaking tragedya ang darating sa aking pamilya. Ang makakandang bahay na kilay rusas noon ay limalabas na hawa-hawa lamang ng aking isip. Labas akong inalahan at minaong aking hamahilang, kaya nang mangyari ang lahat ng mga bahay na hindi inasahan, ako ay naging mailap at natakot sa lahat ng bahay. Ang matatak na ichnayan sa pagitan ng mga miyembrong pamilya ay nasira din may imiyak, may timawa, ang lahat ay naging mahilo. Nitong hanakarang araw, nakita kong abala si itay sa pagliligbit ng mga damit sa isang maleta, kaya naktatakang nagtanong ako, itay, saan po kayo pupunta? May biyahe ako sa benhit, anak. Gusto kong lumaki kahat para makasama kita. Magpakabait ka sa bahay, kimain ng mabiti, at mag-aral ng mabiti ha. Pagbalik ko, ipapasal kita sa parke at ibibili kitang maraming makakandang damit. Nang banggitin ang makakandang damit, kimislap ang aking mata, at tumakbo ako sa tabi ni itay at nakpilit na magbangkay swear. Ngumiti ng matamis si itay at hinaplos ang aking ilo. Tanghali ng araw na iyon, nakisap ng matahal sina itay at inay, Lani, gusto kong palawakan ang aking negosyo pati na rin ang pagbiyong mas maraming ichnayan sa negosyo. Kaya nakpasaya akong magkaroon ng biyahe sa bilibindikang riyon ng Cordillera ipang sirin ang sitwasyon. Ikaw ang bahala sa anak natin sa bahay. Sa Cordillera. Parang ang layo naman niyan, mahal. Hano katahal ka mawawala? Ang biyahe ko ay nakaplano para sa 20 araw para na rin sa mga hindi inasahang pangyayari. Naki, naririnig ko na mahilo doon. Nakalala ako na ang tahal mong mawawala. Hiwag kang mag-alala, tatawag ako sa inayong mag-ina-araw-araw para ipalam ang sitwasyon. Tandaan mong alahan ang iyong kalisihan, kung hindi ka komportable, imiwi ka kahat. Marinong akong mag-alaga sa aking sarili, hindi mo kailangang mag-alala ng labas. Sino ang kasama mo? Gusto kong malaman para mas mapanatak ako. Si Rommel ang aking assistant. Magkasundo kami sa bihay at sa trabaho, si Rommel ay magiging kanang kamay ko sa hinaharap. Sa kapwa kung kasama mo siya, wala akong reklamo. May kailangan ka pa ba? Ibibili kita. Hindi mo kailangang magmadaling mahanda, kumpleto na ang lahat ng pinili ko. Sa pagkakataong ito, tiyak na bibili akong maraming espesyalidad mila ruwan para sa iyo. Tandaan mo han. Pagkasabi noon, hinalikan ni itay ang pisngi ni inay. Ang pagmamahalan ni na inay at itay ay napakatamis. Pagkalipas ng maraming araw, sumakay si itay sa kotse para imalis. Malakas ang ilan at hindi tumitigil, madilim ang kalangitan, walang kahit anong sikat ng araw, isang masamang hala ang makahanap. Yun ba ay isang normal na natural na pangyayari? Walang nakakalam ng malinaw. Tiningnan aking ina ang polis na kotse, nakatayo ruwan na nakisip sa loob mahabang panahon, hanggang sa hinila ko ang kamay ni inay papasok sa bahay, saka lamang siya natahan at sumama sa akin sa loob ng bahay. Inay, ano po ang inaisip ninyo? Wala, anak, inaisip ko lang ang ilang bahay. Malala po bahan? Hindi naman, anak. Ano ang gusto mong kainin ngayong tanghalian para litain ko? Gusto ko pong tadang. Sige, maglilito tayong dalawa.
Pagkatapos tatawagan natin si Itay para kimustahin siya. Sa gepoe. Sa inang araf sa benhit masaya si Itay, madalas na timatawag kay inay at sa akin ipang ilarawan ang kakahandaan dito. Si Itay ay nasa kinonruat na nasa hegway anim sa pagitan ng Tibo at Bahayo. Ito ay dating limastuan na mountain dahil sa prosesong paghawang kalsada. Ito ay nohang isang pas. Ang magkabilang ponag ay madalas na natatakpan makailap na limilakong isang malabo na tanawin tulad ng isang snowy winter. Si Itay ay nohang isang tourist guide na naglalarawan bawa detalye sa aming mag-ina. Nakikita ang ngiti ni Itay, lahat ng tao sa bahay ay masaya rin. Marahil pagkatapos maraming taon pagtatrabaho ng husto ng walang pahinga, ang biyayang ito ay maaaring mohang para kay Itay ipang makapagpahinga. Ang litratong kininan ni Itay ay napakaganda kaya gusto ko at ni inay na makapinta rin doon minsan. Dahil sanay na akong alahan at asikasin ni Itay, kaya kapag wala si Itay sa bahay, nakakaramdam akong kawalan at kalangkitan. Ako ay bumintong hininga na parang isang matandang baba. Nakikita akong hanuan, inalo ako ni inay at nagtanong, ano an, Rosa, bakit nakasimangot ka? Inay, hano po katahal mawawala si Itay. Miss ko na po siya. Mga 20 araw hanghang isang biwan, anak. Sandali lang, isang iklap lang ay babalik na si Itay. Naki parang ang tahal naman po inay. Kapag wala si Itay, parang ang lengkot-lengkot sa bahay. Kinakailangan ang trabaho, anak, hindi natin maring hindi paminta. Ngunit bakit kailangan pang paminta sa malayo, mahal? Hindi rin alam ni inay dahil hindi rin sinabi sa akin ni Itay. Ngunit kailangan neho sa'yo na palawakan ang saklaf, anak. Sa tingin ko ang biyaw ni Itay sa pagkakataong ito ay maraming benepisyo. Iwag kang mag-alala, babalik si Itay ng mocha at bibili kitang maraming regalo. Sa gepoe. Niyakap ako ni inay ng mahigpit habang sinasagot ang tanong isang masisang anak na baba tulad ko. Kapag niyakap ako ni inay, hindi na rin ako nalilingkot, nakikipag-isap ako kay inay ng masaya hanghang sa ating gabi. Isang linggo, 2 linggo ang lumipas, madalas pa rin tumatawag si Itay sa bahay, kapag may libreng oras, tatawag ko at sa aming mag-ina. Ngunit sa 3 linggo, bigla kaming hindi nakatanggap ng anumang tawag mula kay Itay, kahit hano karaming beses timawag si inay, hindi sinasagot ni Itay ang telepono. Timawag si inay kay Rommel ipang magtanong, ngunit hindi rin makatawag. Bakit nangyayari ito, ngayong tahimik at mapayapa naman? Nagpapanik si inay sa bahay, mainit na mainit ang ilo. Hindi mapakali si inay, natatakot na may mangyari kay Itay. Hindi pa kailanman hindi sinasagot ni Itay ang telepono ni inay, tiyak na may problema na. Sa pagkakataong ito, nang balak ni inay na paminta sa benhit para hanapin si Itay, nakatanggap ng text mesahe ang telepono ni inay, abala ako sa trabaho nitong nakarang araw, walang oras para sakitin ang telepono. Magpakatatak kayo sa bahay, kapag nakapag-ayos na akong trabaho, babalik ako. Pagkabasang text mesahe, lalo pang nakalimihanan si inay, dahil halit na halit si Itay sa pagtatid. Sinabi ni Itay na ang pagtatid ay nakakabala. Kung mayroon man, ang pagtawag ay mas tutua at mas mabilis. Pagkatapos matanghap ang text mesahe, timawag ko at si inay. Tuminog ang telepono ng paulit-ulit ngunit nanatiling tahimik sa kabilang linaya. Nitong nakarang araw, hawak ni inay ang telepono ng tuloy-tuloy, sinisibukang tawagan si Itay kahat. Nakikita si inay, labas akong nawa kay inay. Hindi makatawag, imipo si inay sa saik at imiyak. Ang pakiramdam kawalan impormasyon, walang balita tungkol kay Itay ay nohang dahilan ipang hindi makatilok si inay, patiloy na nasasaktan. Sa gabi pagkatapos ng ilang dosenang tawag, sa wakas ay sinagot din ni Itay ang telepono, "Hallo, mahal. Bakit ka nagiging kakaiba nitong nakarang araw? Hindi mo sinasagot ang tawag ko." Abala ako, hindi ako makasagot. Nahirapan ka ba? Hayaan mo ako ngayon ang aking trabaho at sasamahan kita. Pagkasabi nito, simahaf si Itay, hindi na kailangan.
Manatili ka sa bahay, makakang pabigat ka lang at hindi makakatulong sa trabaho. Nagsalita nang napakalakas si Itay kay inain ngayon, ito ang inang pagkakataon na kimilos si Itay sa kanitong paraan. Habang sinasabi po ito, lalong nakinola si inay, himinga ng malalim at himigpi, noong nakarang linggo lang ay masaya ka po. Nakikipag-isap ka sa iyong asawa at anak, bakit ka nagsasalita ng kanan ngayon? Dahil ba sa trabaho kaya ka nahihirapan? Maraming trabaho dito, hindi ko alam kung kailan ako makakaiwi. Mag-alala kayong mag-ina sa isa't isa sa bahay. Ano? Bakit hindi mo alam kung kailan ko makakaiwi? Hindi ba noong imalis ka ay sinabi mong babalik ka ng maha? Maraming problema sa trabaho. Minsan hindi na ako babalik, ayusin mo na lang ang iyong sarili sa bahay. Sige, ibababa ko na ang telepono, hiwag ka ng masyadong timawag pagkatapos nito. Pagkasabi nito, hindi naghintayang sagot si Itay, ibinabakohat ni Itay ang telepono. Pagkarinig ni inay sa telepono, labis siyang nalangkot. Ang mapagmahal na asawa sa kanyang asawa at anak, ang mahilig at mapagmahal na asawa noon at ang kasalukuyang asawa ay napakalayo sa isa't isa. Marahil dahil sa mga problema sa trabaho kaya nagsasalita si Itay sa kakaibang paraan. Ano ba talaga ang bihay ni Itay doon? Bakit sa maikling panahon ay napakaraming pagbabago? Ang aming mag-ina sa bahay ay patuloy na nag-alala tungkol sa pag-ihali ni Itay. Si inay ay isang tao na kapag may pagdidida ay gustong alaman. Timawag si inay kay Rommel, ang kaibigan na kasama ni Itay, para makipag-isap. Pagkatapos mahabang tawag, sinahot din kabilang linya ang telepono. Sinahot ni Rommel ang telepono ngunit nagsalita siya ng patal-ital na parang may gustong itago. Halo, Rommel. Opo, tita. Kasama mo ang asawa ko doon, may nakita ka bang kakaiba sa kanaya? Nitong nakarang araw, nakikita kong ibang-iba ang asawa ko, ayaw ng kaniyang imiwi. Wala pong nangyayari, abala lang po talaga siya. Hiwag po kayong mag-alala diyan. May tinatago ka ba sa akin? Ang boses sa kabilang linya ay parang nanganginig na sumagot, siyempre wala po. Sige po, ibababa ko na po ang telepono, abala na po ako. Tuwid-tuwid mabilis na ibinaba ang telepono. Gusto pang magsalita ni inay pero hindi pa siya nakakapagtanong ng malinaw. Ang panlilinlang, panghanghinig at takot na ipinakita ni Rommel ay tiyak na may problema. Ang ganitong paraan pagsasalita at pag-ihali ay nagpapadama sa mga taong patuloy na pagdidida. Imipo si inay sa sofa na nag-isip ng tuloy-tuloy. Ang mukha ni inay ngayon ay seryoso, hindi ako naklakas loob na magtanong. Dalawang araw ko nang nakikitang malungkot si inay, kaya hindi ko maiwasan ang mapanghinang loob. Inihain ang hapinan ngunit walang kimain, ang pakkan ay limamag at sa hili ay itinapon. Sa gabi, hindi ako makatulog ng maayos, paglingon ko ay nakita kong palihim na pinipinasan ni inay ang kanayang haliha. Kung hindi malilinawan ang bahay na ito, tiyak na lalong magiging negatibo at malungkot si inay. Ngayong imaha, nagising ako at nakita kong maitim ang ilalim ng mata ni inay, hawak ang telepono at ayaw itong bitawan. Hindi tumitigil si inay sa pagtawag ngunit ang natatanggap lamang ay ang boses, te subscriber ay ore kalang hanot periachit. Pliasa trayahan later. Isang taon na tahimik at payapa, biglang imaiwas at ayaw sakitin ang telepono. Hindi na mapakali si inay sa pagkakataong ito. Tumingin si inay sa akin at sinabi, Rusa, magpantay ko ang bahaya. Pipenta ako sa bangkit. Sa ganitong sitwasyon, hindi ako mapalakay sa bahay. Inay, pwede po ba akong si mama? May katulong naman na nakpabantay sa bahay. Ayaw kong makpaiwan. Pero naririnig kong malayo at liblib doon, hindi mahanda ang mga kondisyon sa pamimihay tulad dito, kaya mo ba? Nakatibili ako sandali at pagkatapos ay nakpasang sabihin, kaya ko po. Mas mabiti kang makasama tayong dalawa. Sige, kung gusto mong si mama, sasama ka, magpapareserva akong ticket, magligbit ka rin kahit ngayong mga damit ha. Sige po.
Ang beglang biaing itu ay tiyak na makakaroon makapahirap, nginit sa paksamani inay, sa tingin ko ay malalampasan ko itu at makakarating sa lugar na pupuntahan. Mila sa kinarurunan ko hanggang bingkit ay higit sa 200 kilometro. Inang beses akong simakaing bus kaya nakakaramdam akong hindi komportable, nahihirapan akong pigilan ang pagtitiwal sa bus. Hindi pa ako nakakapunta sa malayong lugar, hindi ko alam kung may sapat akong lakas para makarating sa lugar. Mahirap ang don baki-baku at baliku-baliku na nahang dahilan ipang mapahot at makaramdam hindi komportable sina inay at ako. Pagkarating namin sa bingkit, pahot na pahot ako, hindi rin ganong kalakyan ang sitwasyon ni inay. Nakpasaya kaming ina na imipang pansamantalang motel para makapagpahinga, kapag mas matatak na ang aming kalisihan ay hanapin namin ang don papunta sa adres kung nasan si itay. Sa inang hobby sa bingkit, biglang pimasok ang malamig na hangin, na nahang dahilan ipang manghinig ako, at ang buong katawan ko ay nanghinig. Kailangan kong isuot ang aking jacket at takpan ang aking sariling kimot para makatilog. Napakahabang isang hobby dito. Ang biglang pagbabagong panahon ay nahang dahilan ipang himina at mapahot ang kalisihan ko at ni inay. Patiloy na bimain si inay at iminit ang kanang katawan. Nakikita ang kalisihan ni inay, gusto kong makpahinga pa si inay, nginit ayaw ni inay at gusto niyang imalis kahat. Sa imaha, ako at si inay ay suminut sa sinabing may-aring motel at imipa kaming sasakyan para imakayat sa kinarurunan ni itay. Baka man marinong mahmaniwang motorsiklo si inay, nginit ang don dito ay baliku-baliku at madilas, na nahang dahilan ipang madalas kaming mailog sa motorsiklo, ang damit na suot namin ay nadimihan pitik, at ang sakadal sa pagkailog ay inti-inting dumidiho. Tumingin si inay sa akin na imeyak, Rusa, nahihirapan ka ba? Pasensya ka na, nasaktan kita. Okay lang po ako, inay. Inay, hano pa po katahal bago tayo makarating kay itay. Napakalayo at mahirap po. 30 kilometro po, anak. Hindi ko maintindihan kung bakit pimiling ganitong liblib na lugar ang iyong ama. Ano ba talaga ang pwedeng gawin dito? Bemintong hininga ako, gusto ko lang makita sa itay kahat. Habang nasa doon, bumihos ang malakas na ilan kaming ina ay basang basa. Sa pagkakataong ito ay hindi na kami makapagpatiloy, napilitan kaming makapatiloy sa bahayang makakalapit na residente. Karamihan ay makaibaloy kaya nahihirapan kaming makipag-isap. Tumingin kami ni inay sa isa't isa at bemintong hininga, mabiti na lang habang nahihirapan kaming isipin ang solusyon, nakilala namin ang isang tong marino. Magtagalog. Masayang nagtanong si inay, Kia, anong barangay po ito? Ito ay barangay ngalang 2 kilometro mila sa sentrong Langsot. Hindi ko alam kung alam mo ang adres na ito. Gusto kong pumunta dito para sa isang bahay. Kiniani inay sa backpack ang popol na naklalaman adres ni itay para ipakita sa lalaki. Pagkatapos makita, biglang nakbaho ang kanayang mukha na parang may inisip. Anong lugar ito na kimilos siya ng kanayan? Napaktanto namin ni inay ang abnormalidad, napakaraming negatibong inisip ang patiloy na limalabas sa aking isip. Malimanay na nagtanong si inay, Kia, ano ba talaga ito? Bakit makang hindi mahanda ang iyong mukha pagkatapos makita? Ito bakit kayong ina ang pamintaruan? Sinabi ni inay ang lahat ng totoo, nagliliya ang mata ni inay, gusto ko lang bisitahin ang aking asawa. Simula nang paminta siya dito, hindi na siya interesado sa pag-ibig. Sa totoo lang, ito ay bahayang isang sikat na mangkikilam dito. Mapanhanap ang don kung hindi ko ingat ay malilihaw ko. Napakatapang ninayong ina. Bahayang mangkikilam. Sinabing asawa ko na pupunta siya sa isang business trip kaya hindi ako nakisip ng malalim, akala ko pupunta siya sa trabaho tulad dati. Bakit pumunta sa bahayang mangkikilam? Sikat din ang mangkikilam na ito sa kapatahan, naririnig ko na madalas dimalaw ang hatang gustong himinging pera, hindi rin malit ang bayad sa mangkikilam. At mahilo rin doon. Naki. Hindi ko alam kung bakit naging spiritual ang asawa ko.
Gano pa kalayo mila ditu. Medayo malayo pa at madalas na imilan mahirap peminta. May tutulong po sa aming makina makano ang ibabayad ko. Wala po kaming alam tungkol dito. Mapanhanap dito kung walang tutulong sa amin mapalat na nakilala namin kayo. Imasa kami sa inayo. Sige magpahinga mina kayo bikas tayo alis. Salamat. Sa wakas ay gemanden ang pakiramdam ko at ni inay. Sa ganitong paraan ay madali na lang makikita na rin namin si itay. Pagpasok ko sa bahay ay libisan akong namanga sa panloob na ayos. Baka man makang malate at 5 ang bahay sa labas ngunit walang kalang sa loob. Makang mayroon din kondisyon ang pamilayang ito. Inihanda kaming mga espesyalidad sa lugar na ito para sa hapinan at isang komportable at mainit na tulugan. Pagkatapos kimain at maligo, naglakad ako sa paligid ng bahay para mamasyal habang si inay ay nakikipag-isap sa inangbitiyang lalaki. Napakasimple at tapat ng mga tao dito kung makakakilala ko, handa silang sabihin sa iyo ang lahat. Pagkatapos ng maikling pag-isap, natiklasan namin na ang lalaking ito ay himingi rin tulong sa mangkikilam para sa pag-inlat ng pamilya. Dito ay pinalahan lahat ang mangkikilam at patuloy na gumagamit ng mga anting-anting para malitas ang lahat. Isang tambak ng mga pag-isip at pagtatanong ang patuloy na gumagilo sa isip ko at ni inay. Gano ba talaga kalakas ang kapangyarihan ng anting-anting? Kung ngayon, hindi ba magiging tamat ang mga tao? Hindi ganito kadali ang bihay, kailangan bang ipagpalit ang isang bahay para magkaroon ng mga bahay na yaon? Pagdating ko dito para akong paminta sa ibang mundo, ang lahat ay napaka-misteryoso at medyo nakakatakot. Sa imaha, sinamahan kaming lalaki talat ng kanang panghako, ang balikubalkong doon ay naging dahilan ipang mahirapan at mapahot ang lahat. Pagkatapos ng ilang sandali, himinto kami at nakpahinga ipang maiwasan ang pahot. Pagkatapos ng maraming pahirap, nakarating kaming makina sa lugar, pahot akong imipo sa isang boto sa tabi para makpahinga habang mabilis na binayaran ni inay ang lalaki. Masaya niya itong tinanghap at sinabing timawak na lang kapag iwi na. Sa harap namin ay isang bahay na gawa sa kahoy na mukhang medyo sira-sira. Ang bahay na ito ay tila hiwalay sa lahat ng bahay sa labas. Sa labas ng bahay ay may gaten ngunit hindi nakakandado, dahan-dahan kong binuksan ni inay ang gate para pumasok. Pagpasok sa bakiran ay nakaramdam akong lamang na naging dahilan ipang matakot ako. Ang madilim na kapaligiran na ito ay sobra na para sa isang taong takot na tulad ko. Hinawakan ko ang kamay ni inay at ayaw kong bimitaw. Habang nakatanga sa bakiran para mahanap ng taong mapagtatanunghan, nakasalubong namin si Rommel. Nang makita niya kaming makina ay nanghin kinagsiya nang hindi tumitigil, ang basin na hawak niya ay naalog din sa lipa. Tita Lani, bakit po kayo nandito? Nasaan po ang asawa ninyo? Bago pa man ako makapagsalita, nagmamadaling tumakbo si Rommel papasok sa bahay at naklaw. Sa minutuan si inay at kimatok sa pinto, nakaramdam pakainis si inay at gustong alamin ang lahat kaya malakas siyang kimatok sa pinto. Walang sahot, nakalit ng hesto si inay at simahaf, bakit ka nakatataho? Limabas ka at magsalita. Limabas ang isang matandang lalaki, halos mapitino ang kanayang biyog, sino ang hinahanap mo? Bakit ka kimakatok ng napakalakas? Wala kang pakandangan. Pasensya na po, nagmamadali lang po ako kaya ko nakawaan. Ano? Hinakawa mo dito? Gusto ko pong hanapin ang asawa ko. Narito po ba si Mr. T? Hindi nakpakitang kasiyahan ang makang matanda, nakahanap ng paraan para polisin kaming makina, walang na dito, imalis na kayo. Nakita ko kanina si Rommel na kasamang asawa ko, gusto ko siyang makita para itanong ang lahat. Hindi ko kilala ang sinasabi mo, imalis ka na. Gusto ko pong makita ang asawa ko, naglakbay kaming mahabang panahon para makapenta dito. Imiyak si inay, mukhang kawa-awa at kabah-habah. Ang paglalakbay ay naging dahilan ipang mapahot si inay at ngayon ay imiyak siya, mukhang mas mapitla at mas kawa-awa. Nakikita si inay, sinabi lamang matanda, bakit ka imiyak?
Bakit ka basta gumigilo sa bahaeng ibang tao? Gusto mo bang gumawang gelo? Wala po akong intensyon na ayan gusto ko lang. Bago pa man makapagsalita si inay, nakpakitang pakainas ang matanda, ayaw makipag-isap kay inay at pimasok para isara ang pinto, pinipakilan ni inay ang pinto. Timitingin sa loob, nakita niya si Rommel at ang itay kuduan, simahaf si inay, Mr. Tna. Tin. Bemintong hininga ang matanda at sinabi, sitnay hindi na ang nanuan, imivino kayo. Anong ibig mong sabihin? Kailangan kong makita sitna. Ang sinasabi mo ay gusto mong itaho ang lahat. Tapos na ang tatanan ninayong dalawa, imivino kayo, mamihayang ibang bihay na wala sitna. Anong sinasabi mo? Masaya kami, sinasabi mong tapos na ang tatanan namin nakakatawa. Kung makpapatiloy ka, ikaw ang maktirisa. Pagkasabi nito, isinarang matanda ang pinto, bimaksak si inay sa lipa, patiloy na kinakatok ni inay ang pinto. Wala akong maintindihan pero nakita kong hanuan si inay, kaya labas akong nasaktan, kailangan kong humawang gelo dito. Ang malakas na sikap kasama ang malakas na katok sa pinto ay naging dahilan ipang makaramdam hindi komportable ang mga tao sa bahay. Sa pagkakataong ito, narinig ko ang pakikipag-isap sa bahay, pagkatapos ay bumikas ang pinto, limitaw ang itay ko kasama ang isang babaeng hindi ko kilala. Mapagmahal na tumingin ang mga mata ni itay sa baba, makawak kamay silang dalawa, makang makadikit at nakmamalan. Makang pangit at mas matanda ang baba kaysa sa itay ko. Labang nakilat si inay sa kahanapan sa harap ng kanayang mga mata, nakita ni inay si itay kaya tumakbo siya para akapin siya, nahinit malamang na itinilak ni itay si inay na naging dahilan ipang bimaksak si inay sa lipa. Anong nangyari sa iyo? Tahimik na hindi sumasagot si itay, patiloy na timitingin sa baba, baliw na sinisibukang hawakan ang kamay ni itay nahinit ginamit ni itay ang matalim na tingin na pinuang pagkami at pahamak kay inay. Natakot si inay na bitawan kahat ang kanang kamay. Tuminok ang buses ng baba na mapakla, asawa ko na sa Mr. Tna, hiwag kang humawang gelo dito, imalis ka bago pa maging hili ang lahat. Sino ka? Bakit ka nagsasalita ng ganyan? Asawa ako ni Mr. Tna. Timawa ng malakas ang baba ng walang pakalang at sinabi, hindi ba't iniwan ko na niya? Anong hinihintay mo po? Hindi totoo, sigurado akong may tinataho dito. Kung ngayon tanungin mo kay Mr. Tna kung sino ang asawa niya. Tumingin sa inay kay itay, nagliliha at nakbibilanghan, mahal, asawa mo ako, bimalik ka na sa akin. Halit na simahaf si itay, wala akong koneksyon sa yayo, mayroon lamang akong isang asawa na naghangalangsang. Pagkasabi nito, nakipagdota si itay sa baba. Nabigla si inay at nawalan malay, kinakabahan akong alalayan si inay at sinabi, inay. Hamisan ko. Bimaksak ang haliha. Dahan-dahang dimilat si inay, bumibilong, rusa, labas akong nasasaktan. Nachtanghanan kaming mag-ina habang imayak hanghang sa isinara nikit ang pinto. Imipo kaming mag-ina ruwan na galit. Ilang sandali pa, may limitaw na isang gripong matatangkat na binata na hinila kaming mag-ina palabas ng hate sa maras na paraan, walang kahit anong awa. Isinara ang hate, hindi namin malabanan, walang makawa naming pinanuot ang lahat ng nangyari. Sa salokong bahay, may isang matang patiloy na nakmamasid sa aming mag-ina na parang may inisip. Ayaw naming imalis, nakpasay kaming imipuruan at maghintay hanghang sa malinawan ang lahat. Sinibikan ni inay ang kanayang makakaya at simahaf, mahal, bimalik ka sa pamilya. Bakit ka naging kanan pagdating mo rito? Hamisan ka. Kasabay nito ay imayak din ako at sinasabi, itay, namha ko kang ipapasal mo ako sa parka. Bakit hindi mo tinitipat ang iyong panghako? Simahaf kami hanghang sa pos ang aming habuses, tuyo ang aming halalaminan. Hanuman kami nahirap at nasasaktan, walang kahit anong halaf sa loob ng bahay. Bigla bumiwas ang ilan, wala kaming mag-ina na mapipintahan, nabasa kami.
Kimakbo si rommel at iniabot ang payong sa aming ina at nakpalala, imiwi na kayo, hiwak na kayong maktahal dito, walang mangyayari. Hinawa kani inay ang kwalayo ni rommel, ginamit ang kanting lakas na natitira sa kanaya at nagtanong, ano ba talaga ang nangyayari? Sabihin mo sa akin. Hindi ko pwedeng sabihin. Maapektihan ang aking kinabukasan. Mahkano ang kailangan mo ibibigay ko sa iyo. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi tungkol din sa maraming bagay. Narinig kong gusto mo ang kotse na binili namin noong nakarang taon. Kung sasabihin mo ibibigay ko sa iyo. Nang sabihin ito, kimaslap ang mata ni rommel, ngunit mabilis siyang bumalik sa malamig na muka, hiwag mo akong subukang silan o linlangan. Kung ngayon ano ba talaga ang gusto mo? Sa abot ng aking makakaya, ibibigay ko ang lahat. Talaga. Hindi mo ako lulukuin. Sa oras na ito, wala akong oras para gawin ang habagay na ito. Sige. San ngayon himanap kami ng bahay na mapagpapahingahan. Bikas kapag mas malakas ka na, sasabihin ko sa iyo, dahil sa kalagayan mo ngayon, sa tingin ko ay wala kang lakas para lumaban. Hindi gusto kong marinig ngayon, hiwag mo ng pabain. Tita, nahihirapan din ako ngayon. Hintayin mo ako bikas makikipagkita ako sa iyo para sabihin ang lahat, sige na. Timasok na ako kung magtatahol ako dito, baka mangyari sa akin ang isang bagay. Sige, rommel, pimasok ka na sa bahay. Pagkatapos ay inalalayan ko si inay na tumayo. Timawag si inay sa lalaki noong nakarang araw para mahanap ng matutulian. Pagkatapos ng ilang sandali inayos ng lalaki ang isang lugar para sa aming ina malapit sa bahay ni itay. Doon pakot na pakot si inay, mahimbing na natutulog mila hobby hanghang kinabukasan. Sa imaha bago alas 6 ay gising na si inay para mahanda sa pakikipagkita kay rommel. Sa minutin ako kay inay. Nakipagkita si rommel kay inay sa isang maliit na ilog, isang lugar kung saan kakunti ang dumaraan para magkwento. Lahat ng biglang pagbabago ni itay kasama ang sekretong gumagilo ay inti-inting nabanayag. Sa totoo lang, patuloy na nakakaranas ng hindi inaasahang pangyayari ang kampanaya ni itay nitong nakarang biwan, patuloy na nalilihi. Sinibikan itong itaho ni itay at rommel, natatakot na makpanik ang lahat at makbitiw sa trabaho. Sa pakikinasapayong isang tao sa industriya, nakpasaya silang pumunta dito para himinging anting-anting at manalanghan na iminlat mili ang kampanaya. Pagdating dito, imipasalang dalawang isang bahay malapit dito para mahanawang makahalaf. Kayan pa man, sikat ang mangkikilam na ito kaya napakahirap makipagkita sa kanaya. Kailangan maghintayang matahol sina itay at rommel. Sa panahong yaon, patuloy pa rin silang naktatrabaho online at madalas pa rin tumatawag si itay sa bahay hanghang sa makilala niya ang mangkikilam, sa nangyari ang masamang bagay. Dahil matangkat, hiwapo at mapiti si itay, nakagusto ang anak na baba ang mangkikilam sa kanaya. Para mapigilan si itay na imalis, tinilanghan anak na baba ang kanayang ama na humawang haima para sa kanaya kaya nalok si itay sa kanayang maika at hindi na alam ang animang bagay. Alam ni rommel ito kaya natakot siya, gustong ipaalam kay inayin hinat sinabing mangkikilam na kung itataho niya ang sikreto, tutulungan ko ang kampanaya na bimangon, makakang mayaman at makapangharihan siya. Kung sasabihin niya ay kakawa akong spell para saktan siya at makang bolaf. Sa pagkarinig nito, pinakpawisan ng malamig si inay, labas na natakot, hindi niya inasahan na makakang ganito ang makataw dahil sa maika. Tumingin si inay kay rommel at nagtanong, may paraan ba para malitas ito? Sa bahay na ito, ang haima na ginawang mangkikilamay ang pinakamalakas, walang karanasan ko para malitas ito. Naki, bakit ito nangyayari? Mahal. Nasabi ko na ang lahat sa iyo. Kung gusto mong talanghan si itay, imiwi ka at makisip ng paraan. Ako kailangan kong manatili kasama si itay. Kung iwi ako, madadamay din ako at mapapanghanap ang aking bihay. Alam ko na, salamat sa iyo. Kung matapos ang bahay na ito, ibibigay ko ang lahat ng kailangan mo. Yan ang susunod na bahay, talanghan mo sa Mr. na.
Ayoko na rin manatili dito, natatakot na ako. Gumamit mo ay para mahangkat ng kasikatan talahang hangal. Ako at ang pamilya ay nakapapasalamat sa kanaya. Imiyak ako ng hesto sa inay. Sa pagkakarinig ko ay natakutin ako. Talahang nakakatakot ang mendong ito. Hindi makatayo sa inay, pamitla ang kanayang maka. Kinakabahan akong siniportan sa inay. Inawa ka ni inay ang aking kamay habang patiloy na lumiliha, anak, anong kakawan ko? Ang bahay na ito ay hindi ko alam, hihi. Inay, gusto kong bumalik si itay sa dati, mogen masaya at mapahmal ang pamilya natin. Inay, mogen malakas tayo at makisip ng paraan para iligtas si itay. Sige. Nang habang yun, paminta kami ni inay sa bahayang lalaki para magtanong tungkol sa Haima, imiwasya, hindi sumagot. Wala kaming makawa ni inay, sinibikan naming mahanap sa internet para manawan ang bahay na ito. Pagkabasa nito, gusto ni inay na mawalan malay. Ang batas ng Haima na ito ay kapag namatay ang isa sa 2 tao, ang isa ay inti-inting mamamatay. Ang 2 taong may Haima ay hindi na makakatakas kahit sa kabilang bihay. Kung hindi ka makahanap ng isang maysay na manghahamot ipang malitas ito, tiyak na mapanhanap ang bihay ni itay at hanap na nakadepende sa bihayang baba. Nakpasaya kami ni inay na bumalik sa aming bayan at sabihin ang lahat sa magkabilang panahong pamilya para mahanap ng paraan para malitas ang problema. Pagkarinig nito ng aking lolo at lola, lahat ay nakilat. Marami nang nagsabi tungkol sa Haima, ngunit ito ang inang pagkakataon na ang isang tao sa pamilya ay napigtihan. Lahat ng magpipinsan at kamag-anak ay nagsimilang makisip, gumamit ng mga koneksyon para mahanap ng mahaling na manghahamot para malitas ang Haima. Sa isang araw 2 araw, lahat ay parang apoy, hindi kimakain o natutulog. Hanggang sa malaman isang tribong Pinino sa pamilya na higit sa 90 taong lang na ang tungkol dito, tinawag niya ang lahat ng kanayang mga anak at apo sa totoo lang. May kakilala akong kaibigan sa Apayao Province na mahaling sa mga bahay na ito, ngunit matagal na kaming hindi nakisap, hindi ko alam kung bihay pa ba. Kung mahal tayong Diyos, makakakita tayong paraan. Sa pagkarinig ng aking ina na may tumutulong, nakpasaya siyang maglakbay papunta sa Chalbang para hanapin ang manghahamot. Sa pagkakataong ito ay gusto kong si Maman hinatumangha si inay dahil mas mapanhanap ang biyayang ito kaysa sa nakaraan. Dagdag pa, maghihintay ako sa bahay para sa tawag mula sa aking ina. Kung makilala ni inay ang manghahamot, sasamahan ko ang aking kamag-anak na pumunta sa Habana para ibisi itay at dalhin sa Apayao Province para litasin ang Haima. Naitatak ang plano, lahat ay kinakabahan, natatakot, patiloy na nananalanghan na magtagumpay ang biyayang aking ina. Kinabukasan, sumakay si inay sa kotse at imalis. Sa bahay niyakap ko si Lola habang imiyak, bakit nakakaroon ng kakaibang bahay sa pamilya ko. Kung hindi naniwala si itay sa mga sinabing mga taunwang ina at nakmadaling pimasok sa Haima, marahil ay hindi sana nangyari ang lahat ng traidang ito. Higit na 10 araw nang imalis si inay sa bahay ngunit wala parang bakas. Nakakatanghap lamang akong madalyang text mensahe mula sa aking ina na nakakaramdam sa aking napakalaking pagkabalisa. Rusa, sumakay ako sa kotse at patiloy akong kinakabahan, magpakabait ko sa bahay. Diyos ko, napakalayong kaubang, mas mahirap at mas mapanhanap dito kaysa sa benhit. Sa ika-12 araw, habang tinitulunghan ko si Lola na maglito, nakatanghap akong tawag mula kay inay. Masaya kong sinahot ang telepono, halo inay, Rusa ito. Ibigay mo ang telepono sa iyong lola para makipag-isap siya sa iyong mga lolo at lola. Sige po. Ibinigay ko kahat ang telepono kay Lola. Sa kabilang linya, imiyak si inay, naglalaman ang iyang pagkaput at pahot, pimayak na ang manghahamot na tulunghan ang ating pamilya. Kimalat ang balita sa aking pamilya, masaya na hindi may larawan. Kasama ang aking lolo at lola at ilang kamag-anak, mabilis kaming sumakay sa kotse papunta sa Habana para ibisi itay. Ang malayong distansya ay naktilot ng pahot sa lahat ngunit walang nakreklamo, lahat ay may ₱1 para iligtas si itay.
Limitav ang balen makakasama na binasah ng aking kapinsan ang pinto at pimasok. Nakilat ang hataw sa loob ng bahay ng limabas, nakasakitan at nakaway. Inalalayan ko ang aking lola para makipakita kay Itay. Nang makita ni Itay si lola, napaliha siya. Ito ang inang pagkakataon na nakita kong imiyak ng ganito si Itay. Anak ko, bakit ka noong ganito? Inay, bakit kayo nandito? Anong nangyayari sa bahay? Alam mo ba kung anong nangyayari sa iyo? Bakit mo iniwanan ang iyong asawa at nakatira dito? Inay, maukusasing, mabait siya sa akin. Sinampal ni Lola si Itay. Nakilat si Itay at mapait na sinabi, ano po ang kinakawan ninyo? Matagal na tayong hindi nakikita, bakit niyo ako sinaktan? Gemisan ko na. Nasasaktan ako sa iyo. Inay, maayos ang bihay ko, bakit ka nasasaktan? At naktadalang tao sising, malapit na akong makaroon ka apo. Ano? Lahat ng tao sa paligid ay nakilat sa balita. Naktadalang tao ang baba kaya paano naming matanghal ang haima. Kapag natanghal namin, tiyak na pahirapan ang baba hanggang sa kamatayan, tiyak na mamamatay din ang bata sa kanayang sinapipinan. Timawak ako kay Inay para ipalam ang sitwasyon, simakap si Inay at sinabi ang tangang isang panghanghusap at ibinaba ang telepono, kaluban ng Diyos. Lahat ng plano ay nabigo. Tinawalang kabilihan ang lahat ng pahirap ni Inay. May makapagkakataong nanhanhanap ang bihay ni Inay habang imakayat sa mga bendog at timatawid sa mga ilog, ngunit hindi natakot si Inay, nakpatiloy pa rin siya sa kanayang pakpipasakidal sa piso ni Inay, gusto niyang bumalik si Itay sa dati. Ngunit narito ang lahat ay nakanghanuan. Sa bahay na ito, si Inay ang pinakanasasaktan at pinakawa-awa. Nakpasaya ang aking halulu at lula kasama ang lahat na hayon ang lahat na mangyari ng natural at bumalik sa bahay mila sa haben. Samantala, si Itay ay naroon pa rin ipang-alakan ang baba. Pakkawi namin, narinig namin na nakaproblema ang kotse na sinasakani Inay pauwi mila sa Apayao Province. Nakalala ang lahat ng pamilya, patiloy na nahanap ng mga ibdate. Naktaho ako sa isang sulok at imiyak. Hindi ko pa nararamdaman ang aking sarili ng ganito dati. Iniwan na ako ni Itay, ngayon si Inay naman. Manalanghan ako na maging maayos si Inay. Ang kotse ay naaksidente sa Maynila kaya lahat ng mga pasahero ay mabilis na dinala sa ospital para makpagamot. Hindi nakaksayang oras ang aking pamilya, mabilis kaming nakpakita sa Maynila para subaybayan ang sitwasyon. Walang sigla ang mukhang lahat, kalang sa sigla. Sino ang makakatis ng patiloy na paktakbo? Pagkarating namin, ipinalam ng doktor na nakalampas na si Inay sa panhanib at hindi na nanhanhanib ang kanayang bihay. Niyakap ng lahat ang isa't isa, nakikita ang himala na nangyari. Pimasok ako sa silid para bisitahin si Inay, tinitingnan si Inay na nakaiharuan, mapitla ang maka, payat, hindi ko mapigilan ang aking sarili na imiyak. Hinawakan ko ang kamay ni Inay na may awa. Bakit napakahirap ang kapalaran ni Inay? Kailangan niyang mahirap ng hesto para makapagpahinga. Hindi ko inaasahan na susunod ang kanayang asawa sa ibang tao at makakaroon siya ang halos nakamamatay na aksidente. Labis-labis ito para sa isang maliit at payat na tao. Iniyak ako at nakatilo. Nang makising ako ay nakita kong nakatingin sa akin si Inay na may pagmamahal habang hinahaplos ang aking bihok. Hindi ako mapigilan ang aking kasiyahan. Inay, gising ka na, nakalala ako sa iyo. Okay lang ako, hiwag ka nang mahalala. Paano nalaman lahat na nandito ako at dumating dito? Nakatanghap akong tawag mula sa ospital kaya paminta kami kahat dito. Sa labas ay naroon pa rin ang iyong halulu at lula, tiyo at tiyan. Diyos ko, sobrang pahot na ang lahat, sobrang pahot ang lahat na mahlakat ng pabalik-balik para alakan ang pamilya. Gemaling ka na mina, Inay, mahal ka namin lahat. Sigurado ako nakakaling ako. Nakakalangkot lang ang kapalaran, sayang at hindi pa rin makakasama ang Itay mo. Sa pagsabi nito, nakhliya ang aking ina.
Niakap kunang moegbet ang aking ina gistu kutalahang magkaroon mga superpower umaika para tulungan ang pamilya na makatakas sa sitwasang ito. Magpapagaling si inay at magtutulungan kaming mag-ina, dadalaw ang aking mga lolo at lola paminsan-minsan, bibiling maraming damit at makakandang bahay para sa akin. Napakahanda pa rin relasyon hang sa araw na ito, nang imiwi ako mila sa paralan ay narinig kong ipinanghanak ang baba na isang gwapo at kaibig-ibig na batang lalaki. Masayang-masaya ang pamilya at mabilis na paminta para alahan ang apo. Kahit hano karaming samang loob, halit, diskriminasyon sa nakaran, nang mahkanak ang baba na isang lalaki, nakpakita ang pagmamahal at pag-alaga ang lahat. Ako at si inay sa bahay ay nakaramdam ng kalangkitan. May dalawang asawa noon ngayon si itay, dalawang anak, ngunit ang pagmamahal ni itay ay nakatun lamang sa isang panah. Kapag naipanghanak na ang bata, pinayahan isang tao si inay na litasan ang haima at iwi ang kanayang asawa, ngunit imiling si inay, ayaw nang mahirap po. Naruruan na si itay, pamilya siya lahat, masaya at masaya, ayaw ni inay na sirain ang mga sandaling iyon. Dahil naranasan na ni inay ang mga ito, ayaw niyang mahirap po ang iba. Ang dakilang piso ni inay ay naktilot pahanga sa marami, ngunit isinakripisayo ni inay ang kaligayahan ng kanayang sarili para sa iba. Silit po ang kinakawa ni inay. Ngayong bagong taon, dinala ni itay ang kanayang asawa at anak sa bangkit para maklaro, nagkaroon pagkabalisa at tensyon sa bahay. Walang sinabi si inay, tahimik na nasa kisina naglilito at naglilinis ng lahat, habang ang baba ay masayang nakikipag-isap sa lahat na parang siya ang may-aring bahay. Sinabing aking lola na biyatin ko ang sanghol ngunit imiling ako at tumanggi. Simula nang dumating siya, hindi ko na natatanggap ang pagmamahal mula kay itay at mula sa aking mga lolo at lola. Mila sa isang bata na labis na minamahal, ngayon ay hindi na ako minamahal tulad ng dati. Halit ako sa kanaya, halit din ako sa aking ama. Si itay kasama ang baba ay masaya, habang ako at si inay ay nakdiri sa araw-araw. Habi-habi ay nakikita kong palihim na imiyak si inay, dumadaloy ang liha ni inay, walang sakit na higit pa sa sakit ni inay ngunit kinailangan pa rin niyang tisan ng tahimik. Nang imalis si itay ay hindi nakalimot na kinan ang lahat ng pera sa bahay para bumalik at maglingkod sa pamilya doon. Narinig ko na binibigyan ni itay ang hatawang pagkakataong magtayong isang malaking bahay sa komunidad at bimiling kotse at motorsiklo na hindi kailangan kahit ano. Nagsimilang magkaroon ng intensyon si itay na kinan ang lahat ng kita mila sa negosyo, ibinabahagi lamang kay inay ang isang maliit na bahagi para makasto sa bihay. Nakalit si inay, patiloy na. Hindi komportable, ngunit pinayahan pa rin ang lahat na mangyari. Iniilang ko na sana ay limaki ako nang mabilis para mabawi ko ang hustisya para kay inay. Nakpatiloy ang lahat, ang pagmamahal ni itay para sa amin ay bumalik sa zero. Si itay ay may intensyon na hiwalayan si inay para iwi ang kanayang anak na lalaki at siya. Nakilat si inay nang marinig ang balita, ayaw pimirma. Kang pipirma si inay, tiyak na magdiri sa kami. Hindi timahal ang tensyon sa pagitan ni inay at ni itay. Tiyak na kinukontrol at kinakawan baba ang habahay na ito. Lalong nagiging depresit si inay. Nang magpa-check up, sinabing doktor na may depresyon si inay, kailangan niyang iminom gamot at magpagamot ng matagal. Tinitingnan si inay na mapitla at payat, nasasaktan ako at labis na nawa kay inay. Kailan ba magiging payapa ang bihay ni inay? Kailangan pang iminom si inay ng pampakalma para makatilok, mas lalo itong nakakaroon ng side effect. Kailangan ni inay na magpunta sa ospital. Nakpasaya ang aking lolo't lola na iwi ako at alahan ang kanilang anak na baba. Napakalaki ng bahay na ito para kayanin to. Nang malaman ng baba na lumipat kami ni inay sa bahay ng aking lolo't lola, mabilis siyang dumating kasama ang aking itay at anak. Hindi nakabala ang hataw na humawang kahit ano, masaya pa rin nilang tinamasa ang kanilang bihay. Palit-ilit pa rin hindi imabot sa kasunduan ang pahiwalay.
Ayaf pimermani inay nakmamakawa sa keng sonson ng payahan akong lula, hay pimerma ka no at pakawalan ang iyong sarili para humalang ka. Nginit nakpimilit pa rin si inay na sumakot, gusto kong protektahan ang mga karapatan ni Rosa. Keng piperma ako kailangan niyang pimili keng kanino siya sasama. Sa kalahan kusan ngayon, hindi ko makikiya ang karapatang alahan si Rosa. Talahang nahirapan ako, nginit matis ko ang lahat para kay Rosa. Narinig ko sa labas kaya mas lalo akong nawa kay inay. Napakahalang na baba ang inay ko. Limipas ang ilang sandali nang hindi nakikipag-isap kay itay, ngayong araw na ito narinig ko na ang mangkikilam ay pimanaw na dahil sa katandaan. Kailangan din imiving baba para mahlaksa habang ang itay ko at ang kanayang anak ay narito pa rin. Ano ang aking inasahan? Nang makaiwi ang baba, tinakip siya ang ilang tong may halit sa kanaya at pinahirapan ng husto. Ang paksasanay sa panghahaway ay naktidulot ng hindi inasahang epekto. Ang hatong simpon ay nawawalan ng lahat, makikang mabibihay o mamamatay na himahantong sa pagkami at kawalan pagkataw. Pinahirapan nila ang baba hanggang sa mamatay. Nang mamatay ang baba, naluk din si itay sa isang boliv na estado, gusto niyang makpakamatay kasama ang kanayang asawa. Nakikita ang mapanhanap na sitwasyon, hindi na nakatis po ang pamilya. Hindi na makatis po ang pamilya sa sitwasyon na hanap ng paraan sa keng sonson para litasin ang maika. Sa hili pagkatapos napakaraming pahirap, natanghal din ang haima. Ang manghahamot na ito ay kilala bilang pinakamahaling sa Riyon Unifa Fiskaya, sa sandaling humawa siya, makikang mayos ang lahat. Nang makilala ni itay ang manghahamot, siya ay nasa malapit na kamatayan dahil ang epekto ng haima noon ay masyadong malakas kaya kinailangan niyang gawin ang maraming hakbang. Nakikita siyang humawan makik, nakaramdam panghanhinak sa takot ang lahat. Nang makita nilang enti-enteng bumibiti ang kalisahan ni itay, nakpapakilo ang manghahamot ng itlog ng manok at pagkatapos ay binabalatan at hinahulong sa katawan ni itay sa loob ng 30 minuto. Sa bawat pahulong, kailangan humamit ng 3 itlog at ihulong ayon sa nakatakdang oras. Makakatulong ito na mawala ang lahat ng masasamang espiritu sa loob ng katawan. Pagkatapos ng 3-4 na araw, sinira ang manghahamot ang mga itlog na hinilong para sirin. Kapag nakita nilang normal ang pilang itlog at hindi na itim, ngumiti siya at sinabing matahampay nilang nalitas ito. Bumalik si itay mula sa kamatayan ng mahimala, nakpasalamat ang lahat ng paulit-ulit at iniwi si itay. Hinimok din ang aking kalulo at lula sa inay na bumalik sa bahay para alahan si itay kayan din ang apo niya. Lan, alam ko na nasasaktan ko sa nangyari, ngunit kayong dalawa ay mag-asawa pa rin, may paktingan pa rin sa isa't isa. Maaari ka bang bumalik sa bahay at magsimilan bakong bihay? Kailangan ko ang lahat na bumalik. Milo pagkabota ay sanay na sitna sa pagkakaroon masarap na bihay na may naklilito para sa kanaya, kung wala ko ay makikang depresya at makakasakit. At kailangan huwa at ntiyong isang ina. Lan magpapatiloy ko na making isang mabiting asawa at isang mabiting ina, hindi ba? Pagkarinig ni inay ay patiloy na dimaloy ang kanayang haliha, sinisibikang tumango. Sa totoo lang, noon pa man ay may nararamdaman na si inay para kay itay. Kahit na nakawa ni itay ang maraming masasamang bahay, hindi naman masama ang kanayang pagkataw, kaya mo pa rin siya ni inay at kayang tanghapin. Ngunit tila hindi nakikang mahanda ang lahat dahil may dalang pasakit ang itay at si inay, tumingin silang makailahan na may kahihan, tila napakalayo sa isa't isa. Ang tingin ni itay kay inay ay napakababa, walang kahit anong pagmamahal. Marahil nang nakatira kasama ang baba ay nakaroon na siyang tinay na pagmamahal, kaya pagkatapos maraming bahay na nangyari ay wala na ring pagmamahal si itay kay inay. Ang dalawa ay nagsasama na lamang sa pamilya. Akala ko ay tahimik na makakasama ang aking pamilya, ngunit hindi ko inasahan na malalantat ang iba pang mga trahedya. Nang mamatay ang mangkikilam na yun kasama ang haima, ang trabaho ni itay ay patiloy na nakakaranas ng napakaraming hindi inasahang pangyayari, hindi matahampay.
Napakaraming traidang senot na limitaf. Kahit na ano pa ang sabihin niya, hindi niya ito malalabanan. Imalis ang mga kliyente kinanselang kasusayo ang kontrata, nachwelge ang manggagawa, himinto ang operasyon pabrika. Ang lahat bagay ay patuloy na nangyayari. Pagkalipasang ilang buwan, nachdeklaran pagkaliki ang kampanaya, ang lahat ng lipa at sasakyan ay kinimpiska para bayaran ang mga itang. Kahit ang bahay na tinitiran namin ay kinimpiska ng walang awa. Walang bahay, walang sasakyan, walang pera. Pinatira kaming aking halulo at lula sa isang lima at sira-sirang bahay sa nayon. Tinignan lahat ang bahay sa harap nila at imiling nahinat anong makakawa nila. Sa sitwasyong ito, napakahandang may bahay na matitiran, hindi ako naklakas loob na himingin kahit ano pa. Mila sa dakilang kaliwalatian hanggang sa malachim na pagkabiho ang nohing dahilan ipang masira si Itay. Tila nawala ang lahat ng lakas sa pakikipaklaban ni Itay, nakaupo lamang sa bahay buong araw para pahanin ang pagkabiho at takasan ang katotohanan. Imarap si Itay sa alak-tulak ng isang kaibahan para pahanin ang kalangkitan. Mapait ang alak pero itiniring niya itong tibak. Iminom siya na nakakalimitan ang pagkain at pagtilog. Ang malakas na anayunuan ay pinalitan ng isang lasing na lalaki na palahing nakaiko. Dimating ang pagpabahon hinit hindi nahanap si Itayng paraan para malitas ang problema, naktataho at natatakot, sinisisi ang isang tao. Dahil dito ay labis na nasasaktan si Inay. Kapag may oras, sinisikap na payahan si Itay, hinit hindi siya nakinah, binalawala lamang ito at itinataho ang kanayang maka sa kasiklam-siklam na bahay. Sa isang linggo, naklalasing si Itay sa loob ng 6 na araw at sa isang araw ay natutulog siya at ayaw gemising. Tinitingnan si Itay sa kasalakihan na isang walang kaliliwang katawan, walang kahit anong hanggaran na iminlat. Dahil ayaw kimitang pera si Itay, kailangan magtrabaho ng hesto si Inay mila imaha hanggang hobby nohang haliging pamilya. Ang ilam ay may lamang malat na talong at inihaw na mani, walang kahit anong karna. Nang makita ni Itay ang ilam ay halit na hindi kinain po ang pagkain. Timanghan sa Inay kay Itay at simahaf, anong kinakawa mo? Kung ayaw mong kimain kakan ang iyong makina. Alam mo ba kung hanukamo ang bihas at ang pagkain? Bakit hindi mo pinaalahan ang pagsisikap ng iba? Kung makikita ang tulat ng malat na talong, sino ang makakakan nito? Anong klaseng asawa ka na hindi alam kung paano panghasiwan ang bahay kahit na ang paglilito ay hindi makawa? Kung ngayon bahan mo akong pera para makita ko kung makakanood way nitong buong biwan nagbigay ka na ba sa akin kahit isang sentimo? Gemising ka. Imiyak ang aking ina at inis na limabas ng bahay si Itay na may hawak na isang buweteng alak. Ang hapinan ngayong araw ay milang pinung haliha. Para makatipid ng pera sa Inay, nakpasaya akong hiwak mag-enroll sa mga karaktahang aralin at gemala-gala sa mga kalsada para mangkolekta mga basira para makatulong kay Inay. Nang kimita akong inang pera, ibinigay ko ang lahat kay Inay at limilihang niyakap ako ni Inay at bimilong, ang halang-halang ng aking anak. Ang parang yun ay maliit, hinit makakatilong ito sa aming pamilya na makakain sa loob ng ilang araw. Hinit hindi ko inasahan, habang hindi nakatingin sa Inay, kinuha ni Itay ang lahat para bimiling alak. Nang malaman ko ang balita, nakalit ako kay Itay, dahil sa lahat niyon ay kinailangan kong gemala-gala sa iba't ibang lugar, nakpapawis ng hesto. Hinit ginamit ni Itay na walang kahit anong pakisip. Halit akong tumitong hinit sinampal ako ni Itay ng masakit, na naktilot sa akin na bimaksak sa lipa. Nakita itong aking ina kaya sumibok siyang imawat, hinit hindi ko inasahan na kakinin ni Itay ang buweteng alak para saktan si Inay. Nabali ang buweteng alak at dumiho ang ilong aking ina. Nakmadali akong tumayo at timawag ng ambulansya para sa aking ina. Dinala si Inay sa ospital, mabiti na lamang at ang sakit ay panlabas lamang kaya walang kahit anong panhanip sa kanayang bihay. Nasa ospital si Inay hinit hindi dimalaf si Itay kahit minsan. Nang payahan doktor na imiwi si Inay, mainhat kong pinrotektahan si Inay.
Natatakot na may gewinse itay, hindi ko rin yun mapipagilan. Pakka kita ni inay, simahaf si itay, napakalit lang sikat pero nakpapasok ka po sa ospital, nakpapanghap ka talahang mahina. Hitom na ako, mahlito ka na. Bakit kanan ang tuno ni itay? Balak kong tumitong hinit hinaplos ni inay ang aking kamay, hinihilang na mahpasan saya para sa kanaya. Itinaho ko ang aking ina sa loob. Ang hapinan ay nahanap sa isang masikip at hindi komportableng kapaligiran. Pagkatapos kimain, lumabas si itay para mahanap ng alak na mainom. Bakit nakakalangkot ang biwan ngayong gabi? Palihim kong pininasan ang aking liha at pimentong hininga. Habang natutulog ng mahimbing sa silid, imiwi ang aking itay na lasing, sinira ang kakamit at nakwala, nasansilan. Semila nang timira ako sa yayo noong mahirap ang biyay ko. Talahang malas ko. King hindi dahil sa dalawang anak ko matahol na kitang iniwanan. Nasa tabi ko si inay lumiliha. Ang kasalita ni itay ay parang libu-libong katsalayo na himihiwa sa piso ni inay, dimidiho ito na parang gustong mawalan ng malay. Lahat ng kapahirap ay ibinento ni itay kay inay nang walang basahan. Anong mali ang ginawa ni inay? Hindi ba ang kabahay na ito ay pinili ni itay? Ang kaaraf sa bahay ay pinung sakit at pahot, hindi ko alam kung hanggang kailan makakaya ang aking ina. Sa aming nayon, maraming taon ngayon ang pumipenta para magtrabaho bilang katulong sa lungsod para kimitan pera, narinig kong mahanda rin ang siweldo at ang hakondisyon kaya nakahisto si inay at histo niyang pumunta. Nang habang yun, pagkatapos ng hapinan, imipo kami ni inay para makisap, Rusa, kung sa hinaharap ay pipinta ako para magtrabaho sa malayo, kaya mo bang alahan ang iyong sarili at ang iyong kapatid sa bahay? Sa ina, naramdaman kong nakakalihan ako sa tanong ni inay. Sa totoo lang, plano ni inay na pumunta sa Maynila para mahanap ng trabaho, dahil sa bahay ay malit ang siweldo, kahit na magtrabaho ka ng husto, hindi ka makakatanggap ng kahit ano. Papasok na ako sa kuliyew sa susunod na taon, gusto kong magkaroon kang kanting pahinan para makapag-aral ako. Kung gusto mo, pumunta ka. Alahan ko ang kapatid ko sa bahay, sa susunod na taon ay pupunta rin ako sa Maynila para mag-aral, sa oras na iyon ay ipapadala natin ang kapatid ko sa aking lola. Salamat sa pagsuporta mo sa akin. Ngunit madalas na naklalasing at nakmimira ang itay mo, ukay lang ba sa iyo kung wala ako sa tabi mo? Ukay lang ako, inay, tanghapin ko na lang kung hanan na ang pamilya natin. Kung ngayon ay panatag na ako. Nang sinabi niya iyon, pagkalipas ng isang linggo si mama si inay sa gripo papuntang Maynila para magtrabaho. Nang pupunta na siya ay doon lamang sinabi ni inay kay itay kaya walang kahit anong nasabi si itay. Ang kasalita ni itay habang sumasakay si inay sa kotse ay nakakasakit pa rin. Ngunit hindi na maririnig ni inay ang hayaw. Imalis si inay, mas nahirap ako, ngunit sa kabitihang palat ay nainawan akong aking kapatid na lalaki kaya nabawasan ang aking pahot. May lamang pinakuluang halay at konting tiyong ista sa hapinan, ngunit walang kahit anong sinasabi ang aking kapatid, kimakain siya ng masaya. Sa bahay na walang ina, kakaiba ang pakiramdam. Sisikapan kong mag-aral at pumunta sa Maynila para makasama si inay. Malapit na makakalipat na ako sa abot-tanaw na gusto ko. Biglang nanahimik na kakaiba si itay nitong nakarang araw. Iminom pa rin siya ang alak pero hindi na nakmimira. Maring wala si inay kaya nakakaganito si itay. Madalas ko ring nakikita si itay na palihim na pinipinasan ang kanayang liha sa sulokong bahay. Gusto kong magbigayng ginawan ngunit wala akong sapat na lakas ng loob. Nagkaroon akong labis na pagtatalo at hadlang sa komunikasyon. Maaari ko lamang manahimik at palihim na alalahanin si itay. Madalas na timatawag si inay sa akin. Kinagwento sa akin na naktatrabaho siya sa isang mayaman at mabait na pamilya kaya nakakaramdam siya ang ginawa at kasiyahan. Natutiwa ako na nakita kong nakbaho si inay, mas madalas siyang humiti at hindi na malungkot ang kanayang mukha. Ngayong taon nakatanggap si inayang bakasyon kaya nakpasaya siyang imiwi. 6 na buwan na simula nang imalis si inay.
Nang imiwisi inay, lebos akong nakilat sa pakpabaho ni inay, mas pamiti, gemanda, mekang napakabait at masaya. Peniri rin makakapit bahay si inay. Inay, sobrang handa mo. Gustong-gusto ko ang inay na ito. Talaga ba, Rusa? Ang saya ko nang sabihin mo yaon. Gaano ka katagal babalik, inay? Babalik ako sa loob ng isang linggo, babalik ako para magtrabaho sa ika-6. Gusto ko ring makasama ka. Sikapan mo na mag-aral, anak, magkikita rin tayong dalawa doon. Sige po. Ngumiti ako sa aking ina at mabilis na tumakbo si Tio para akapin ang kanyang ina. Walang hampay ang aming kasiyahan, si itay lamang ang may hindi komportabling mukha na tumitingin kay inay. Hindi na nakabala si inay at nakbukas na lamang sa amin ni Tio. Ngayon lasing na naman si itay at bumalik na nakmimira. Nginit sa halip na maging mahina at imiyak tulad ng dati, kamado na ngayon si inay, tahimik na hindi naksasalita. Masayang nakikipag-isap si inay sa akin kahit na palaging nakmimira si itay. Dahil hindi sumasagot si inay, himinto na rin si itay sa pagsasalita at imakayat sa kama para matulog. Ang araw na kasama si inay ay labis kong pinaalahan, tiwang may oras ay nakikipag-isap ako kay inay, mula samhabahay sa paralan hanggang samhabahay sa bahay. Ang pumunta si inay para magtrabaho sa malayo ay may pera para gumastos, mas malakas at mas maganda ang inay, sino ang hindi makakagusto. Sa araw na bumalik si inay sa Maynila para magtrabaho, hindi namin gustong imalis si Tio at ako, ngunit magkakaroon pa rin pahiwalay sa pagpipilong, at magkakaroon pa rin pagtatapos sa kasiyahan. Nag-isa na naman akong naglilinis at naglilito sa bahay. Nang imalis si inay, nakita kong nagbibilong si itay na may gustong sabihin, ngunit natigil siya. Bakit hindi maglakas loob si itay na magsalita at magsisipagkalis ni inay? Talagang mahirap intindihin ang matatanda. Ang mainit at hindi komportabling maarawang tag-init sa Eastern Visayas. Tiningnan ko ang araw at simimangot, hindi ko alam kung paano ako makakapag-aral ganito. Habang nag-isip, ang buses ng kapitbahay ay naririnig na nagmamadali, Rusa. Rusa. Tinawag ka ni Mang Tam. May narinig akong lasing sit na naliligo sa ilog, sinasabing nagpapagaling na malapit ng malinot yan. Anong sinasabi mo? Nakakaramdam akong takot, mabilis kong kinuha ang aking bisikleta at tumakbo sa lugar na sinabi ni Mang Tem. Pagkarating ko roon ay nakita kong napapaligiran ang karamihan. Inialis si itay sa ilog at nakaiga roon na walang malay na walang kahit anong halaf. Pagdating ko at nakita si itay ay dumigo ang aking bibig. Nagbibilinghan ang hataw, kung nalilinot, mahigpit na ipinagbabawal na limapit ang pamilya. Nakita kong hanan si itay kaya natakot ako, nang hanginig ang aking kamay at pa, hindi makatayo, sa kabitihang palat ay may tumulong sa akin, kung hindi ay mahilog na ako. Napakabilis ng hanang hayari. Kaninang imaha ay narinig kong sinabi ni itay na pupunta siya para magtiwang sa kalapit na nayon kaya hindi ako ganong nagbigay pansin, hindi ko inasahan na pag-iwi ay magiging ganito na. Mula sa malayo ay may narinig akong hikbing aking lola, dumating siya na damit na pinuang pitik at pawis. Niyakap ko si lola at imiyak, Lola. Lola. Patay na si itay. Hihi. Diyos ko. Bakit nakamatay ang aking anak, hindi pa siya nabibihay sa kalahating kanang bihay. Imalanghav-nghav ang dang Lola Sanman. Ang kamatayan ni itay ay isang malinaw na babala para sa mhatong adik sa alak at hindi nakisip tungkol sa kanilang kalisihan. Nang malaman ni inay na pimanaw na si itay, mabilis din siyang simakay sa kotse para imiwi. Pagdating sa bahay, nakalakay na si itay sa kabong sa altar na imalanghav-nghav sa isok na natatakpan ng kalangitan. Bimaksak si inay sa lipa, patiloy na di madaloy ang kaniyang haliha. Ang damdamin mag-asawa ay hindi na kasing matindi tulad noon, ang pagtatalo at samang loob sa mahabang panahon, ngunit sa sandaling ito ay talagang nakaramdam ng sakit si inay. Ang taong kapiling sa isang kama ay imalis na nang hindi nagsasabing kahit isang salita.
Sa harap ng hangganan bihay at kamatayan, lima labas na ang makapagtatalo at samang loob nun ay hindi na kanuang nakakainis o nakakainis. Nawa ay bimalik ang panahon at paalahan pon makataw ang isa't isa. Ang labing ni Itay ay nahanap kohat, hawak nitiyo ang larawan ni Itay na nakay ko ang makamata. Inalalayan ko si inay para makpolam kay Itay sa hiling pakakaton. Ang bawat lawyer ng lipa ay ibinababa naktatapos ang isang bihay. Itay, sa iyong buong bihay, mayroon ka bang pinagsisihan? Pagkatapos alahan ang libing ni Itay, ayaw ni inay na iwanan kaming dalawa ni Tiyo sa bahay na makisa. Nakisip si inay at nakpasaya na manatili sa bahay sa loob ng isang taon kasama ko at ni Tiyo. Kapag papasok na ako sa kolehiyo, babalik si inay sa Maynila para magtrabaho. Nang ilakbit ang makakamit ni Itay para sinahin, nakita ko ang isang liam kayandan ang isang bentong pera na inilakay sa ilalim ng ina ni Itay. Sa pakbibigas ng maabang liam, bimaksak ako. Hano karaming halit at kami ang mayroon ako kay Itay, hayon ko siya kawan hayon. Ang makasalat kamay na liam ay mainhat na isinilat, pamanan sa aking asawa at mga anak, dahil sa akin ay nahirap ko at nakpahot. Wala akong kakayahan na palahing lumilibok sa alak at hindi nakatira sa realidad. Sa tivang ako ay nasa katinian ay gusto kong bumalik sa nakaraan, mayaman at masaya, nahinit hindi makabalik ang biyahe sa nakaraan. Ako ay palahing imikot sa sakit at hindi na makatakas. Talahang mal ko kayon hinit ang aking pagmamahal ay pinasama at nasaktan ang lahat. Nainawan ko ang aking problema ang hinit talahang hindi ko malalaman kung paano tatakas sa mga negatibong. Isipin yun. Sana ay mayroong isang taong makakanawa sa akin at maliligtas ako sa madilim na biyahe na ito. Labas na akong nasiran loob at naisip ang kamatayan ng maraming beses. Kung sakaling mamatay ako, kinan mo ang perang ito at alahan ang iyong mga anak. Ang pera na itinaho ko rito ay pera na sinibikan kong itaho habang nababangkrap, hindi ito hanong karamin hinit hindi bababa sa makakatilong ito sa anak na baba na makapag-aral sa universidad para mabawasan ang pahirap ng pamilya. Nang imalis ka sa Maynila, talahang ayaw kitang payahan na imalis, hinit wala akong sapat na lakas ng loob para pigilan ka. Pagkalis mo, napakalingkot ko sa bahay. Ang kadamdaman bilang mag-asawa sa maraming taon ay nakaiwalay at hindi na maliligtas. Imasa ako na darating ang isang araw na makakabawi ako sa iyo at sa mga bata. Kung posible gusto ko parang maging mag-asawa tayo sa susunod na biyahe. Pagkabasa ko ay binigay ko kahat kay inay. Kiniani inay ang liam, nanghanhanach ang kanayang mga kamay. Sa oras ng pahiwalay, may nawan ng dalawa ang pusong isa't isa. Napakamiserable at kalinos-linos ng bihay. Sa sandaling ito, may isang pariparo na limipat at dimapo sa balikat ni inay, marahil ay ang pagkakatawang tao bayaw ni Itay. Itay, kahit na imalis ka na sa mundo, lahang bantayan kami at si inay.